Happy birthday! Happy birthday to me! The best talaga to si Banana magluto. Mako, yan, nilagyan ko ng style-style para presentable din, no? Alamang batunis ang nilagay mo. Ba mga kahigala, kaunti na lang ang aking mga halaman na tira. Kay Kumusta mga amigos, mga pinalanggong, mga kahigala? Long time no see na. Dito naman ang inyong pinalanggang higala. Na-miss nyo ba ako? Ako na-miss ko. Na-miss ko ang YouTube. Ang pagbablog. Giganahan ko vlog. Pero mag-story rata oy. Kaya huwag ko i-share sa inyo. Yun lang ang aking i-share sa inyo mga kahigala. No? Ang kaganapan last month sa akong birthday, May 28. Sana ako nag-celebrate. Nag-celebrate ako sa bahay nila ni Higalang Cindy. Doon kami nagsamok-samok sa kanya, no? Kay lagi diri sa among payag is gamatoy lang. Magkaguot ang mga bishes ug dito kami mag-party. Nagpajama party pala kami mga kahigala. At ito ang aking pajama. Aking tinda na pajama. Dalawang klase ng pajama mga kahigala. So, sa nyo, keep it watching. Hi! Cookie cake! Anong ba na? Oh, ito pa. Oh, ito pa. Saan ni? Sinapit ko nga na bahay. Sige yun kay. Kasi bahay kay nagkatawang. Katawang ba na yun eh? Kay. Katawang ba na day? Bahay. Oh. Anak. Kaya ako mag-slice, anak. Butang day. Bantay day, makulong cake. Catalina. Sorry, di pa siya naka-adapt sa ano ni Daryl. Happy birthday! Happy birthday to me. Happy birthday to Pansit you. na, pansit. Ate Lina, Pag may birthday, Queen of pansit. Pancit. Hi, smile. Hello. Supervisor. Sama na siya. Okay na? Okay ba yan dyan? Assistant. Okay, madam. Supervisor. Ano kayo oras ng darating na yan? Na. Bisa ka na ni Daryl, nagkatawang. Ang daming dala, oh. Sabi ko, ano ba? Ang laki pa. Sabi nila, hindi ka Sige. O sige, hindi na. Sisindi ka na ba? Let's pray. Let's pray. Dear Jesus, thank you for today. Thank you, Lord, for giving us this day. Thank you that we can come and celebrate May's birthday. Thank you that you've given her another year. Please bless them abundantly. And thank you, Lord, for this friendship. And guide us and protect us. And as we spend our time together here, may it be, Lord, whatever we do and say, may be, it will be accordance to your will. Thank you for the food. Thank you for the people that cook and cook the food. And may it be, Lord, that it will give us health and nourishment. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Lala. Happy birthday to you. Hooray! Birthday celebrant first. Oo. Birthday celebrant. Pinatabi na natin. Ito na, dali ko. Ingay ko. Kain na na. Kain na, dali na. Sinalay. Dali na po. No? Thank you sa cake. Okay. You enjoying? Yeah. Ano nandyan? Monggos, beef pares, chicken curry, mustasa. Ano yan? Hindi ko alam. Wala kang bukid kaya mo ba? Wala yung mga buto-buto. Bicol Express, photo cheese. 1 hour later. Hindi ka pala papasok. Bills na. Nga na, dali na. Ganyan na pag... Una lang yung very sweet. Kasi ang daming bayarin. Bayaran. Yun na yun mga kahigala, no? Medyo kaunti lang na video lagi bisi-bisihan ang inyong higala. Na-enjoy na ko ba? Ganang TikTok me, nag-chika-chika, nag-movie, marathon, sadmi mga kahigala. So, wala akong time talaga, no? Pero at least, nakakuha ko kaunti. Nagpagawa ako ng cake ni Cindy, pero katunga lang ang iyahagi pabayaran kay gitagaan ko niya birthday gift. O naggawa din si Banana ng chicken curry, no? Dinala ko doon. So, ito yung chicken curry na ginawa ni Banana. The best talaga to si Banana magluto. Mas magaling talaga to siya magluto kaysa sa akin. Thank you pala kay Higalang Cindy, no? At hingsugot sila in taon mga kahigala nga doon magsamok-samok sa iyahang mansyon. Thank you, Cindy! At of course, mga dishes lahat-lahat sa inyong regalo sa akin. Hindi ko na lang ipakita kung anong regalo na sa akin, no? So, secret lang yan. Nakita nyo ang mga pajama, mga kahigala, yan. Supportive talaga ang mga bisyo sa akin, mga kahigala. Bumili sila sa aking pajama. Hindi, pajama. Hindi lang isa. Dalawa, may tatlo, gano'n. And then, yung mga Pilipina din sa Cape Town, bumili din sila. Hindi lang pajama.
Yung mga tinda-tinda ko talaga, no, mga chichi talagang nag-support sila sa akin. Maraming salamat sa inyong mga kahigala. Sana hindi kayo magsawa na mag-support sa amin. Today is Sunday. Wala kami nag-open sa shop, kay lagi si Banana nagreklamo na naho nga, honey, give me a rest. Kay lagi, basta Saturday and Sunday, trabaho talaga kami mga kahigala, no? Mag-open kami sa shop. If Sunday, mag-open kami, and then kahapon, mag-delivered mi sa mga order doon sa Keep. Siyempre, di mo ko katigo lagi mag-drive. Siya mag-drive mga kahigala. Looy lagi in town, kitiguwang na. Nagpati sa lawas. Nandiya ako, ang may problema kung anli ang trabaho kay bata-bata pa man ko, and then ana dapat ko si trabaho mga kahigala sa Dubai pa ko, sa Libanon pa ko, di ba? May problema na. Banana, wala din problema. Ang kuan naman lagi, gijang lawas di na kaya. Karon, wa mi nagtrabaho, wa mi nag-open, wa muna ang delivers. Maybe next week pa ako mag-deliver sa kanilang mga order. Si Banana nandoon sa sala natulog, wala siya dito kasi nga banhak ko kaadyo daghang tatan para daw kong langgam. Di siya makatulog, so nandun siya sa sala. So ako nasa park, nakita niyo naman. Maupay pag humana mo og paniud to mga kahigala. Luto ako ng adobo. Yan, of course, di talaga mawala ang rice, no? Yan talaga ang part niya sa wow! And then nakapajama pa ako, kay lagi giganahan kog suot sa pajama, oy kay warm ka adyo ba. Unsa of course, pa ikabot sa inyo. Dali na buntag, naglimpyo ko sa bahay kay among bahay is perting hugawa, basta Monday to Friday ang aming bahay is hindi malinis kala. Kay lagi wala kaming time sa paglilinis, kay every morning magkape, mag-prepare ng breakfast, prepare ng lunch, pag uwi hapon na, kapoy na, bahay shop. Ganon yung buhay namin na ngayon mga kahigala, kaya wala na akong time sa pag-vlog, wala akong time sa pag-share sa inyo kung ano ang mga kaganapan sa amin, no? So okay lang, at least may share ako sa inyo kaunti. Kaya nawala din ang aking mga viewers kaunti. Nagpasalamat ako sa Ginoo mga kahigala, kay naka-rest lagi mi, no? Anja daghan akong nabuhat dito sa bahay, pati si Banana. Nang laba din ako. Medyo mahangin ngayon, kay lagi winter, tapos hindi maganda ang weather, pero at least nakalaban ako. Kunin ko pa yun mamaya, nandoon sa labas nakasampay. Gusto ko sana ipakita sa inyo mga kahigala ba kung unsa ang forma sa among balay dito, para may i-share din ako sa inyo kaunti, no? Plan ako, kung walang tao doon sa labas at doon sa likod, magkuha ako ng video maya-maya. Mag-share sa ako sa inyo mga kahigala. Kagabi, bisibisihan ako. Yung shop namin, yung mga tinda namin ba, hindi mga bago lahat. Mix siya. May bago, may sikanhan. Ngayon, every time na magpalit kami ng mga sikanhan is may mga sira-sira, no? Ngayon, ipipix ko bago ko itinda. Gaya nito. May buslot, no? May buslot, may price na nga mga kahigala, oh. Yes! Kahapon ko pa nakita, mata na si Banana mga kahigala, na may buslot. So, anong ginawa ko? Yan, nilagyan ko ng style. Nilagyan ko ng batunis. Para maganda siya tingnan. Yan, okay na siya. Tag 30 rand lang siya. Tapos, ito din, ano to siya eh? Para siyang, ganun ba? Parang isa po, gani. Mostly, magamit nito mga kahigala is yung mga matatanda. Nilagyan ko siya ng batunis din para may style din siya mga kahigala. Yan. Kita nyo si ano sa Broken Bow ba? Di ba? Ganito ang kanilang nakita ko eh. Basta ganito. Yan. Maganda kasi na may style ba. So nilagyan ko din para presentable din, no? Tapos ito din, nagyan ko puti. And then ito din. Apat to eh. Ito yellow naman. Maganda kasi pag dalawang batunis ang nilagay mo. So, ito din yung isa. Para siyang blanket, di ba? May ganito ako na blanket eh. Warm siya talaga mga kahigala. Ayan pa. O, di ba? Yan. Maganda siya. As in. O, yun. Sana mabinta ko to bukas. Kung mailagay ko na to sa shop. Para naman may pangbili kami ng bigas na. Nagbibinta din kami ng mga siganhan na gamit mga kahigala, no? Like gamit sa kusina, basta mga gamit sa loob ng bahay. And then, sikanhan na winter jacket. Kaso lang, pag ukay-ukay talaga ng sikanhan, may mga problema ba? Pero hindi ganun na malaki ang problema, yung mga kaunti lang ba, no? Like may mga butas-butas, no? Example, itong jacket na ito. Maganda siya na jacket mga kahigala, as in. Ang problema lang ito is may malaking butas to. Malaking butas. So, anong ginawa ko? Nilagyan ko na naman din ng batunis. Para magkaparihas, para maganda tignan. So, nilagay ko na lang din itong isa dito sa kabila, no? Para style na lang din ba? So, hindi naman siya halata mga kahigala na may butas. Nagustuhan ko, kinuha ko na lang, oy. Sabi ko, hindi ko na lang to ibenta para akin na lang din kasi nga ang yellow is paborito ko din na kulay.
Sabi ni Banana, wala na tayong ano niyan kasi puro kakuha sa ating mga tinda. Bahala ka dyan kasi wala naman ako mga masyadong gamit basta pang winter na. Mostly din sa aking mga gamit dito like pang summer, mga dress. Binta din ako doon sa shop kaya kaunti na lang din yung mga gamit ko pang summer dyan. Puro ko binibinta. Pati kay Banana na mga t-shirt, binibinta din niya. Ay, naku, puro binta pa mo. Ipakita ko sa inyo mga kahigala, no? Kung ano ang hitsura sa labas. Gawa mo na ako ng kape ni Banana bago ako lalabas. Alam niyo ba mga kahigala, kaunti na lang ang aking mga halaman na tira. Kay bawal dito maglagay ng maraming halaman. Napaka-strict ka. Nasa baba kami and then 4 kami dito. 2 sa taas tapos 2 sa baba. Aga mo mga silingan mga kahigala is colored and then black. Yung mga puti na sa kabila ayaw ko din. Napagkasilingan ng puti kay basta dagang arty. Ay nako. So iyan, nakita nyo yung mga hinayhay nila. Yan, nangalupad na. Kaya ang kusugag hangin mga kahigala, hindi nila nilagyan ng clip. Sa akin yan, no, steady lang kasi nilagyan ko ng maraming clip. So ito yung kusina namin, no, nakita yung mga halaman. At ito ang aming garage. Ang nagustuhan ko dito is tahimik na complex. A few moments later. Kain tayo ice cream mga kahigala. Kahit ang weather is malamig, kumain kami ng ice cream ni Banana. Si Banana is nandun. Hindi ko siya kuhaan ng video kay nakahubad while kumakain ng ano. He is naked. Nakasabot I yun. want this to be our bedroom. Naughty one. So that's all for today mga kahigala, no? Ang lagi niyong tandaan is be patient, be humble, be simple sa buhay, but always happy and most of all, be kind. Magpilo na ko si Nayhay kaya nagkuha na ko kanina. Maligo pa dahil ko. Okay, pajama ko. So tataod, hindi ko magkaon sa ice cream. And she's been in Maligo the na ko. drama the whole day. Maligo na ko. Bye! And just levitate.